Okay na ito. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating 2 pirasong kalamansi. So, pipigaan lang natin ang mixture tapos konting halo na lang. Pwede rin naman tayong mag-add dito guys ng 1/2 teaspoon of salt or 1 teaspoon vanilla extract. So, depende na rin po yun sa atin. Tapos guys, sasalain natin ang ating mixture para mawala ang kanyang mga lumps. At para masala din natin yung mga bubbles. At saka 'di ba guys, nagpiga tayo ng kalamansi kaya mayroon talagang mga naiwan diyan sa mixture na galing sa kalamansi. Kaya kailangan talaga nating salain ito. Para mamaya po pag naluto siya, makinis at makintab ang ating leche flan. Ayan, gawin lang natin ito guys ng 3 beses. Guys, pwede rin namang lemon ang gamitin instead of kalamansi. Kaya lang wala kaming lemon kaya kalamansi na lang.
nagpainit na rin ako ng tubig. Kumukulo na siya. Pwede na itong isalang. Bali dun sa mixture natin guys, ay nakagawa tayo ng 5 llanera at saka isang llanera na pa-flower ang design. Yung isa dyan, hindi po yan kasama guys sa bilang. Ayan, eto na sila guys. Bali, pagkagaling sa steamer, pinalamig ko muna sila dyan. Sinet ko muna sila ng 2 oras. Hindi ko tinanggalan ng aluminum foil. Tapos saka ko lang tinanggal nung malamig na yung ating leche flan. Guys, tandaan natin na pagkagaling sa steamer, palalamigin muna natin siya ha. Iset muna natin bago natin ilipat sa pinggan. Ayan, subukan natin itong isa guys. Tinatanggal ko lang po yung dikit doon sa llanera. Gumamit ako ng toothpick para pag itataktak na natin siya, mabilis itong matanggal. Bilang tayo guys. 1, 2, 3, tadan! O diba, tamang-tama lang yung texture niya, ang kinis niya at ang kintab din. Sana po guys ay may natutunan kayo sa video kong ito. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, leave comment.